Oh, dito kami sa Kuwait City. Diyan, mga building. Dito kami. Dito kami sa seaside. Oh. Andun pala yung ano, Kuwait Tower. Malayo kami. Ayan oh. Ang layo. Ayan. Oh, may naglakad. Oh, hindi masyado makita ang, ano, ang dagat kasi madilim. Ang dilim niya, oh, pero ano, ang lakas. Ang lakas ng dagat. Hirap hindi makita. Grabe, mahangin. Ang lakas ng hangin. Andun ang Kuwait Tower. Kasi may hinihintay kami doon mga alaga. Nag-aaral sa ano, sa Biling Peso. Kaya, naghintay kami. Hindi parang boring. Diretso. Nakakatakot ang lakas ng hangin. Parang lilipad ako. Marsad, yala! Marsad! Yala! Marsad! Brother, tal! Hindi! Ay, G! Oh! Ayan. Oh, dito na kami sa daan. Kasi ang lakas ng hangin doon. Wala na, ang sira na ang buhok ko. Ayan. Okay, yala, ro! Lalalala. Halalalala. Yalalalalalalala. Ayan ang tower. Building, ang laki ng building. Kalas. Diyan kami na building, oh, sa Dasman Bilingual. Yan. Huh? Diba, oh, tingnan nyo ang hangin. Diba? Pangit tong ano po, mga cellphone. Hindi masyado maano yung video. Naku, sira na yung buhok ko.